Habang tumutunog ang gitara sa akin, makinig ka sana. Dumungaw ko sa bintana na parang isang harana. Sa awit na aking sinulat ko kagabi. Huwag sana magmadali at huwag kang magatubili. Dahil kahit na wala ako. What's up, what's up? Ayan, so welcome sa ating ika-6 na episode ng Kabuhayang Pinoy Canada! Ayan, sa kung saan aalamin natin ang mga sikreto ng mga matatagumpay na Pinoy entrepreneur dito sa Canada. Kaya naman, nandito tayo ngayon sa Frito 130th! Ayan, so dahil i-interviewin natin at aalamin natin, kikilalanin natin yung matagumpay na Pinoy entrepreneur para sa araw na ito, tawagin na natin, walang iba kundi si Chef Alan Brian Mendros! Thank you so much. Thanks for coming, Chad. I would like to introduce myself. My name is Alan Brian Mendros. Isa pong batang entrepreneur po dito sa Calgary, Alberta, Canada. Nag-start po ako dito sa Frito noong September 1, 2022 po. Very fresh lang. At ngayon nilagay natin ang ating talent bilang isang kusinero. At ngayon po, unti-unti tayong nakikilala ng mga customer, hindi lang po mga Pilipino, kundi mga puti, mga Pakistani, mga Indian, intercontinental, lahat po ay nandito sa Chicken Frito 130th Avenue. And you? Ayan! So, welcome na natin sila dito sa Kabuhayang Pinoy Canada at sa Frito 130th! So ayan, so kasama na nga natin ngayon ang ating bida entrepreneur para sa araw na ito. Ayan, walang iba kundi si Chef Alan Brian Mendros. Ayun. Okay, so Chef Alan, pakilala mo muna ang sarili mo dun sa ating mga manonood. Okay, magandang araw po or tanghali na dyan sa inyo or gabi na. Ako po si Sir Alan Brian Mendros, ang inyong kusinero dito po sa Chicken Frito 130th. At ngayon po ay kapanayam ko po ang isa sa pinakapogi na entrepreneur dito po sa Calgary, Alberta, Canada. The Redbox Gourmet! Ayan, salamat po. Ayan, so amoy na amoy ko na yung sarap ng iyong mga products, Chef. Ayun, No? So, nagugutom na talaga ako nito. So, pwede bang ipakilala mo sa amin or introduce mo kung ano ba itong mga to? Ang specialty namin dito kaya tinawag na Frito, kumbaga sa Tagalog is pinirito, di ba? Yeah. Kaya fried chicken. Meron po kami ditong specialty po namin dito is crispy fried chicken, juicy at saka po very tasty. Yan po ang panlaban natin kung sino mang may mga chicken product. Meron din po kami ditong Canadian poutine. Yun. Meron po kami dito na yung General Tao with popcorn and the rice. Siyempre, rice, kailangan Pilipino tayo. At siyempre, ang ating chicken strips at wala nang iba ang pampalasa, ang red wine. Bye! Sir! So, excited na ako na tikman to. No? Kasi kanina, nung inilalabas mo pa lang, talagang maamoy mo na yung aroma ng chicken. No? Yes. At saka ng iba pang produkto na tsak na napakasarap. Ayun. Okay, so tikman muna natin itong iyong fried chicken. Kasi, Tirahin mo na yan, yan. Tirahin mo Kasi na. ito yung talaga yung famous dito, tama ba? Yes. Yan yung pinaka-the best na chicken, sabi nila, sa buong Canada. Kaya punta na po kayo dito sa Chicken Frito 130. Kontakin nyo lang po ako sa number na 587-968-0716. Yan po, personal ko yan, number. Sabihin nyo po, at may mga catering din tayo, may mga chef specialty tayo para sa catering. Ginagawa po natin dito 25 to 40 person or event dito po kung may birthdayan kayo or meron kayong mga party, nandito lang po ako mag-serve sa inyo. Ayan, so talagang napakasasarap ng mga Kainin pagkain na natin, dito. Chad. Tapos talaga nag-accommodate sila ng mga party dito. So tikman na natin yung iyong Chicken. chicken. Okay. Ayun, siyempre may rice tayo. Chad, gusto mong rice? Alright. I'm so sweet. Oo, di ba? Serving natin. Thank you. Yan, dito best server. At salamat Oo. po. So tikman na natin, Tikman mo no? na yan, Chad. Titikman natin ang Frito. Mhm. Ito po, Ang crispy, sarap. malutong, juicy. Siyempre, kumbaga proud tayo na siniserve natin ito sa mga customer natin.
unang kagat po para sa inyong lahat. Ayan, tignan nyo naman yung rice, oh. At saka pati kayo, gugutumin namin. Ito lang po ang the best na vlog ni Richard. Hindi tayo nag-cheers, Chad. Cheers. Oo nga, no? Cheers ang ating chicken. Yan yung ano natin, kailangan cheers. Cheers, Chad. Cheers. Gusto mo bang inumin? Oh, sure. Good job, bro. No? Red wine po to, so which is maganda sa health. Yeah. Mhm. Ano lang po to, tikim-tikim lang, hindi po ito yung tunay na inuman. At saka, siyempre, baso-baso lang tayo. Dito Ayun, lang po yan sa Chicken Frito, 130 yes. para po sa tagumpay, good health, and more wealth para po sa negosyong Pilipino dito po sa Calgary, Alberta, Canada. Matamis, Brad. Oo, sarap, no? Ooh. Okay, so sunod naman natin tikman tong General Tao mo, no? Yan. Kasi usually sa mga tama ba mga Vietnamese or sa mga Vietnamese, Chinese, sa Chinese, mga ano diba? nila yan. Pero ang Prito, nag-serve na rin ng General Tao. This is special sauce. Chef special Yeah. sauce. Ang sarap, no? Talagang malalasahan mo. Isang kagat ko pa lang, talagang The best lasang-lasa yan. mo na, no? Ah. So, kain mo tayo, no? Okay. Huwag mo naman silang gutumin. Pag nagutom kayo, sa video na to, pumunta na kayo dito. Di ba? Yeah, for sure yan. Okay, chef. Ayan, so, Kwentuhan tayo. Ano ba gusto Oo. mong paano ka ba nagsimula sa ganitong business? Nung una, dumating ako dito sa Canada, March 12, 2013. Sa Pilipinas, ako ay isang dishwasher lang. Tapos, nangarap na pumunta ng Canada. Tapos, bilang isang tambay lang sa Pilipinas, isang simpleng mamamayan, nangarap na pumunta dito sa Canada. At yun nga po, nag-apply ako ng dishwasher sa isang malaking hotel doon po sa Ortegas, yung Discovery Suites Hotel. Kasama ko po yung kuya ko doon at saka yung ate ko. At sila din yung naging way kung paano ako nakarating dito sa Canada. Kinuha ko ng Chili's Restaurant diyan po sa airport. Yan yung employer na kumuha sa akin. Tapos, naging kitchen helper ako doon na natuto na magluto, magayat ng mga pagkain. At yun, bilang passion ko, yung nanay ko kasi is kusinera din. Tumutulong ako sa kanya, magayat, hanggang sa natutunan ko kung paano yung magluto at pasarap ng pagkain. Kaya yun po, nandito na tayo at may passion tayo sa pagluluto at sa presentation. Yeah. Kaya quality ang ating siniserve sa ating customer. Ayan, so makikita naman talaga natin na very successful na rin ngayon si Chef Alan Bryan, no? So, Konti lang po. so ano talaga, no? Humble. Humble and down to earth. Okay. So, bago itong success ng negosyo mo na Chicken Frito, ano ba yung mga naging inspirasyon mo para ikaw ay maging successful? Nung una, nung nagtatrabaho pa lang ako bilang isang kitchen helper dito sa Canada, is napakahirap talaga ng buhay. Yun, tamang binubuli ka lang nila kasi kitchen helper ka, may mga kusinero, may mga mas angat pa sa'yo. Bilang isang baguhan kasi, is nandyan na yung pag-uutos sa'yo kahit over the limit na, over the belt na, gagawin mo pa rin para matumuloy lang yung buhay mo kasi first time, bago ka pa lang sa Canada. Ang naging inspiration ko noon is pag nakuha ko yung permanent resident ko, tandaan nyo na magiging business owner ako, i-hire ko yung mga tao na nag-hire din sa akin nung before at aangatan ko pa sila. Kumbaga, yun yung motivation ko, kasama ko yung asawa ko. At yun na po yung nangyari. Karon dito na po lahat nagsimula yung buhay namin. Dito na kami nagpakasal ng asawa ko, nagkaanak, nagkabahay, nagkasakyan, at nagka-negosyo. Kumbaga po, be humble lang tayo kasi ang lahat ng ito ay tamang dumaan lang sa buhay natin. Pwedeng mawala yan or pwedeng mag-stay lang. Kaya
be down the earth kasi wala na pong mangyayari sa atin kasi mamamatay din tayong lahat. Okay? Ayan, so very inspiring yung sinabi ni Chef, no? Oo. Talaga totoo yun kasi walang permanente sa mundo, di ba? Galing sa puso ko yun. Yun, galing sa puso. Mm. Talagang ramdam na ramdam ko dito, no? Kasi ako yung pinakamalapit. So, ramdam na ramdam ko talaga na galing sa puso niya. Mararamdaman nyo rin yun, for sure. Okay, so, Chef, paano ba i-manage itong ganitong negosyo or business, which is, iba-iba din yung mga customers mo Yeah. dito, di ba? Yeah. So, paano mo i-handle ang ganitong business? Okay, ang pag-handle ng restaurant, tandaan nyo mga kapatid, once na mag-isip kayo na magnegosyo ng restaurant, very risky ang restaurant. Kasi ganito yan. Kung ano yung niluto mo at nabenta mo ngayon, is yan ay bibilhin mo bukas kung ano yung mga nagastos mo ngayon. Kumbaga, hindi po tayo kikita dito ng malaki. Kikita lang tayo dito ng mga $20, $30. Dito sa per plate natin, kikita tayo dito ng mga $2, $3. Hindi po mayaman ang mga negosyanteng nasa restaurant. Niro-roll lang yan. Niro-roll lang po yan. Hindi po kami mayayaman na pagsabi, oh, may restaurant, big time, di ba? Mhm. Totoo yan. Yeah. Ano po to? Legit sa mga kababayan natin. Kaya kami pong mga nasa restaurant, mga kababayan natin ng mga may restaurant or mga nag-cater, supportahan po natin sila dahil kami po hindi kami mabubuhay kung walang mga customer na katulad din yung nanonood ngayon. Kaya napaka-the best po nitong video na to sa pamamagitan nitong ating kaibigan na si Richard dito sa Rich TV. Supportahan din natin to kasi itong taong to, kung hindi, wala siya, wala tong video na to. Kaya ito po, shout out sa Rich TV. Kuya Richard. Yan, salamat, no? Thank you so much, Chef. No, talagang napakahusay. Ayan. Ayun. Ay, Oops. Lasing na! See? Isang shot pa lang Isang tayo, set pa lang no? po. Hindi po kami umiinom. Pero Ayan. ito po ay pakitang ano lang, Oo. pakitang media lang. Just to remind you, ito po ay red wine na very healthy, no? Less Napakatamis alcohol. niya dyan. Kasi napakatamis nito, Walang no? alcohol to. Ito ay ano lang. Wala pong alcohol to. So, Inom-inom lang yan. Parang ano lang. Okay, yan. Okay, next question, Chad. Alright, so, Mukhang maganda yung kwento natin. Bukal sa puso eh. No? Oo. Very natural. aha. Ayan. So, papaano ka naman nag-handle ng mga tao mo? Alam natin na iba-iba rin yung pag-uugali ng mga staff natin, di ba? So, papaano mo sila pinakikisamahan at papaano mo sila tinitreat as bilang isang individual? Okay, ang mga empleyado is i-treat mo yan bilang isang pamilya. Kasi ang mga empleyado natin ay may kanya-kanyang problema sa buhay, may kanya-kanyang mga sistema, the way to handle the life. Yan yung mga ano, kumbaga bilang isang leader sa isang bahay o sa isang restaurant, ikaw mismo ang magmamanage sa kanila. Unawain mo ang bawat ano nila, ang bawat pag-uugali nila. Kasi minsan merong emo, minsan may isang rakista, minsan may isang yung ano lang, yung banding-banding lang. Kailangan laruin mo ang buhay. Laruin mo kung ano yung, kumbaga sa negosyo, kailangan laruin mo lang yan eh. Huwag kang magseryoso dyan. Kasi once na sineryoso mo yan, mai-stress ka. Ang point ko doon is, respeto mo kung ano sila. Mhm. Kasi ang respeto na binigay mo sila, ibibigay sa iyo buong buo yan. Mhm. Yun yun, Yeah. sekreto natin. Tama yun, no? So, i-treat natin sila bilang pamilya, no? Yes. Tsaka yung respeto. At saka, huwag kang maging boss. Yeah, Pamilya ka nila. yeah, Kung ano yung kinakain mo, ipakain mo rin sa kanila. yeah. Yan yung, Tama yan yun, yung which success. Yeah, correct. Which is nakita ko naman kanina, no, sa ilang oras ko na pag-stay dito kanina, kita ko talaga how you treat your people. Isang Absolutely. pamilya talaga, di ba? Ayan, so, which is maganda yung management skills na pinoprovide mo dito sa iyong business. At saka yan, advice ko rin yan. Kung ano yung narating ko ngayon, kung ano ako ngayon, advice sa mga magsisimula. Napaka-the best yan. Kailangan, sa mga magsisimula sa negosyo, kailangan, alam mo kung ano yung papasukin mo negosyo. Huwag na huwag kang magninegosyo kung hindi mo alam yung negosyo yung papasukin mo. Correct. Di ba? Tama. Dapat, for sure, dapat yun yung passion natin. Passion mo yan. Yung passion Kasi natin, diyan ka diba? magpo-progress eh. Diyan ka magpo-progress kung alam mo yung negosyo. Aha.
Tama, hindi? Correct, tama. Ah. Kasi hindi pa pwede na papasukin natin, hindi natin alam, no? Example, Hindi yung skills papasukin natin. mo, manggugupit, ikaw pala. Ano lang, mga ano lang, di ba? Oh, cook ka pala, Oo, tapos bigla ka manggugu- magiging manggugupit. Ay, gaganunin mo lang yung mga parsley niyan. Okay, tama, di ba? Yun yun. Dapat kung papasok ka sa isang negosyo, alam mo kung paano gawin yung negosyo. Yun lang po, yun yung advice bilang isang entrepreneur dito sa Calgary. Ayan, so, Atin lang yan. Oo. secret lang po yan. Mm. Okay. Ayan, so ano naman, Chef, yung mga pinagdaanan mong mga challenges o mga pagsubok bago mo na-achieve itong success na ito ngayon na na-experience mo? Ang mga pinagdaanan ko na sinasabi natin, dumaan ka muna sa butas ng karayom Mhm. bago mo marating yung success. Example, kailangan mo lunukin yung pride mo Mhm. kung nasa business ka. Why? Ito yon. Marami diyang mga negativity, marami diyang mga races. Paano ka magsasucess kung ikaw lalabanan mo sila? Mhm. Kailangan down the earth ka sa kanila. Kailangan gawin mo kung ano yung gusto nila. Yan yung sign of success. Kasi example, I have a cleaning business. Ang daming mga complaint. Kung hindi mo gagawin yung complaint at magkipag-away ka sa mga owner, hindi ka lalago, 'di ba? Tama. Kailangan lunukin mo kung ano yung pride mo kasi nasa business ka. Kung paano mo, kasi hindi nila alam naman kung ano ikaw Mhm. kung ano yung investment mo, kung ano yung iyong narating sa buhay. Correct. Okay? Ang nakikita lang sa iyo is yung cleaners ka. Mhm. Pero yan yung sikreto, Yan Brad. yung sekreto, di ba? Mm. Ayan, tama yan. At saka ang isa pa doon, isang uri kasi yon ng pagmamahal, di ba? Kasi kung mahal mo talaga yung business mo, mahal mo yung ginagawa mo, talaga lulunukin mo yung pride mo kasi you have to survive. Negosyo mo to, mahalin mo to, di ba? So yun Gawin yung mo yung lahat para i-survive yung business mo. Yun eh. Precisely. Di ba? Yeah, tama. Ano Oh, pa di ba? dyan? Sige, ibigay natin sa mga kababayan natin kung ano yung mga hint, mga advice na pwede nilang malaman kung paano sila mag-start. I know you are a business owner, I'm a business owner. Yung mga nanonood na business owner dyan, I love you guys. Alright, so talagang ako nabusog, no? At madami pa tayong Marami. pagkain dito. Alam mo ba yung paborito kong part dito ay yung skin. Very No. crispy, di ba? Yeah, kasi very crispy siya and yung lasa talaga Malutong, niya. di ba? Tignan mo, Yung tunog. Yung tunog ng chicken niya, no? Yung- At quality din talaga yung mga chicken na niluluto nyo dito. Alam mo ba, dito sa Prito is hindi namin pinoprosen yung chicken namin. From supplier, bagong kataya, Aha. kasi we are proud halal dito. Oh, wow. Kaya dito nakukuha natin mga Indian, mga Pakistani. That's everyone's halal. Mhm. That's why kuha natin lahat yung mga Mhm. customer. Yeah. Tapos, from supplier, ini-store namin yan doon sa aming cooler. Tapos, pag na-store namin sa cooler namin, minamarinate namin yan. Nililinisan namin, minamarinate namin in 24 hours. 24 hours. Marinate. Wow. Para, ang purpose ng marinate is to add taste, Mhm. tapos matanggal yung salmonella, Mhm. Yeah, Kasi- bacteria, tapos, yun, good to go na. Pag hinugasan namin yan, yung marinate ng 3 beses na fresh water, Mhm. cold water. Then after that, tinotow namin, then good to go. Mhm. Cook namin yan. All fresh dito. Walang frozen dito. Lahat ng produkto is fresh. Fresh lahat. Yes. Kaya punta na kayo dito sa Chicken Frito Mhm. 138. Alright, so our Lagayan ko Oh, sige. dito. Okay. Masarap to kasi ano lang to eh. Ibang klase talaga yung kwentuhan natin, no? syempre. It's very unusual compared doon sa mga previous interviews natin dito sa Gagawin Rich natin TV. unique. Okay, ayan. Busog na So, tayo. Okay ba tayo? Sorry po. Kaya It's okay. love here. Ayan, so, paano mo naman hinahandle yung mga customers mo dito sa Chicken Oh. Frito? Talking about customer, nakita mo naman kung paano ko hinandle, di ba? Mhm. Kailangan ma-PR tayo. Mhm. Kailangan ibigay natin yung ating customer service. Mhm. Best in customer service, siguro, I would say na kaya kong i-handle yung mga customer natin. Kung paano natin pasayahin yan, paano natin paiyakin yan, paano natin pa-inlobin yan. Mhm. Kaya natin laruin yan.
Okay? Okay. Ayan, no, napapasarap ng ang ating pagkain at ang iyong mga niluto, no? Ayun, Kasing no? sarap ng ating kwentuhan. Yes. Alright, so my next question is, ano ba yung magandang naidulot ng pagbibusiness, no, sa iyo at sa iyong pamilya? Pag sinabi kasi business is, you can manage your time. Kasi you are the boss. You are, kumbaga, handle mo lahat yung oras mo. Kasi kung may empleyado ka, pwedeng kayo na muna magano and igagala ko muna sa mall yung asawa ko, yung mga anak ko. Yung parang ganon. Ang pagbi-business kasi is may risk at saka may good things. The risk is kung walang bibili, wala tayong kita. Anong pwede natin gawin? Kumbaga, ang sinasabi na lang ng mga negosyante, babawi na lang tayo kinabukasan. Yun naman talaga eh. Tapos, ang good things is, you can manage. Pwede kang humiga muna o tumulog once na hindi busy and kayo na muna magbantay. Yun. And, ang magandang naidulot is, kung malakas ang business mo, siguradong malakas din ang kita mo. Kung hindi malakas ang kita mo, kailangan gumawa ka ng bagay na para makilala at mapalakas mo yung business mo. Yun yung good things natin sa business. Yun, so nakakuha na naman tayo Yun. ng magandang tip, no? Galing kay Chef Ala, no? Kasi talagang napakahusay niya na mag-manage ng kanyang negosyo. Paano mo pala na-acquire itong Frito? Siyempre, alam naman natin na yung Frito ay, kumbaga, nagmula sa ibang lahi. Yeah. No, na ngayon ay minamanage na ng isang successful na Pinoy entrepreneur, ano? So, paano mo na-acquire to? Noong bumisita ako dito sa Southeast, meron akong pinuntahan na ila-landscape namin. Then sabi niya, magtanghalian muna kayo dun sa Frito kasi Pilipino may-ari nun. Then nung pagpunta ko dito, one of the employees said, binibenta itong Frito kasi masyadong complicated na yung gusto na magpahinga ng may-ari kasi busy na siya sa kanyang full-time job at 3 anak. Bilang isang single mom, napakahirap nga naman. Kaya nandito, itong chicken Frito is hindi ko talaga ito nabili na full. Kumbaga, nilalakad ko pa yung tawag daw loan. Kasi ang business dito, walang business na hindi inutang. Walang business na binayaran agad right away ng cash. Kaya tandaan nyo yan mga kapatid, once na nag-start tayo ng business, ipapangutang natin. Pero, ang pinaka-good things dyan, kung gagawa ka ng business, much better na meron kang ipon na yun ang isimula mo. Yeah. 'Di ba? Mas maganda yung cash pa rin na galing sa bulsa mo. Eh tayo, bilang isang normal Canadian, Filipino-Canadian, siyempre wala naman tayong kakayanan na isang $500,000 dito sa bulsa natin. Totoo. Ipangutang natin yan. Tsaka totoo yun, kasi kung magninegosyo ka talaga, sabi nga nila parang sugal yan di ba? Kinakailangan mo din talagang maglabas ng pera at Totoo. sumugal kung ano ba mangyayari, kung ito ba ay magiging magandang kalalabasan Yes. or pangit yung kalalabasan. Pero ang kagandahan nun ay maganda na subukan natin. Yes, at saka sabi ko nga sa inyo mga kapatid, kung papasok ka ng business, alam mo kung ano yung papasukin mong business. Kumbaga proud ka Kumbaga, alam mo na kung ano yung business, kung ano yung galaw na gagawin mo dyan sa loob ng business. Yeah, tama yun. Diba? Kasi chef ka chef ka, and then ang pinasok mo, like, restaurant. Yes. Yun, Diba? yun yung sinasabi ko. Kung ano ang passion nyo, pasukin nyo yan. Oo. Advice natin sa mga kababayan natin. Ang pagnegosyo, hindi naman madali, hindi naman mahirap. Kumbaga, from the start, from the beginning, kahit magsimula tayo sa maliit, palakihin natin yan ay lalaki. Alagaan lang natin. Ang sabi nga, yung nag-interview sa akin before, sabi niya, para sa'yo, ano ba yun? Tinanong ko na, ako na yung question and answer. Para sa'yo, ano ba yung business? Ano ba sa'yo yung bilang isang entrepreneur? Ito mga kababayan dito sa Calgary. Ang sasabihin ko, ang negosyo, ang pagsisimula ng negosyo ay parang panliligaw. What do you think? Parang nanliligaw, ano? Yes, parang nanliligaw.
Ito na po. Kung ikaw ay manliligaw, syempre, ipapakilala mo yung sarili mo sa liligawan mo. Number 1 yan. Number 1, papakilala mo yung sarili mo sa mga kamag-anak niya. Pangatlo, syempre, gagawa ka ng effort para ipakita mo sa nililigawan mo yung iyong sarili. Ano yan pagdating sa business? Okay, ipapakilala mo ang chicken prito sa madlang people. Pangalawa, gagawa ka ng paraan o effort para tangkilikin ka ng tao. Ito na yung ginagawa namin ngayon. Mag-vlog kami, i-post namin yan, ipangalandakan namin ang mukha namin sa social media para makilala lang kami. At pangatlo, ang pagninegosyo, hindi yan kikita 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan. Yan po ay 1 taon, 2 taon kikita. Parang panliligaw yan eh. Hindi ka agad sasagutin yan hanggat hindi niya nakikita kung sino ka, kung sinong totoong tao ka. Tama. Di ba? Tama. At kung expert ka sa panliligaw, Gawin mo na. pasok na pasok ka dito sa pagninegosyo. Okay, ito na. Papasok na tayo doon sa sinagot ka na ng niligawan mo, doon na magkakaroon ka ng plan. Okay? Kumikita ng paunti-unti yung negosyo mo. Magpa-plan ka na ilang anak ang gagawin mo. Ibig sabihin nun, kung ilang branches na ang gagawin mo. Kasi kumikita ka na eh. Pangalawa, kung saan kayo magpapakasal, kung saan kayo magpupunta. Kumbaga, yan, successful na ang patutunguhan ng panliligaw mo. At yan ang business natin, Ayan. parang panliligaw. O, di ba? Napakaganda ng konsepto ng panliligaw sa pagtatayo ng business. Diba? Kaya kayo, kung marunong kayong manligaw, magtayo na kayo ng negosyo. Tama yun, di ba? Kasi parang ganito lang yan, kasing sarap ng wine na isinurve mo sa atin. Ang tamis, Diba? Chad. May natutunan ka na naman, Chad. Yeah, so marami na tayong natutunan actually, hindi lang ako, kundi yung ating mga manunood, yung Ano mga ba followers tanong mo? natin. Go, para maibigay So, na. paano mo naman minamarket itong business mo? Market is all about, social media, Facebook, blogs, sa TikTok. Tapos, ang the most important, yung mga tao na pumupunta dito, kumakain dito, sinasabihan ko sila, share nyo yan sa mga kaibigan nyo kung gaano kasarap yung kinain nyo ngayon. At satisfied sila. Kumbaga, sa reviews, sila na mismo nagkukusa mag-reviews. Kaya yung reviews ng Prito ngayon is umangat na ng kaunti. Kaya shout out sa lahat ng mga nag-review sa Prito Chicken 130. Sa Google po, mag-review kayo. Wow, congratulations, no? So, mahaba-haba pa, malayo-layo pa ang mararating ng Yes. Prito 130. Right? Prito 130 is a franchise. Kumbaga, we are proud na Pilipino, na nag-iisang Pilipino lang na may ganitong uri ng franchise na Prito. Ang iba po mga Pakistani, yung mga ibang natin. Ibang lahi, di ba? Nakaka-proud yun Di kasi ba? Pilipino. Isang Pilipino lang tayo may ganito. O, di ba? Nag-iisang Pilipino na nag-franchise dito sa buong Calgary. Yes, ng Prito. Di ba? Ng Yes. Frito. Kaya shoutout din sa may mga franchise din ng mga kababayan natin, negosyante. Shoutout diyan kay kapatid natin na diyan sa yung inumin. Ikaw na 'yon. Kaya manood ka. Ikaw na 'yon. Ikaw na 'yon. Ayan. Kung nanonood ka, ikaw 'yon. Ikaw na yun. Ano? Okay. So, hindi po kami lasing, Hindi ha? kami lasing. Hindi po, Masaya nagkakatuwa lang lang. tayo. Masaya po yung kwentuhan natin. Which Ano is- ba, Chad? Ayan, okay naman, I'm diba? so excited sa Ayan, kasi nag-enjoy kami Yeah. at nakakatuwa naman kasi may isang Pilipino na very successful na ngayon sa pagninegosyo at nakakuha ng isang franchise ng Frito, no? Madami ang mga Pilipino actually na nangangarap na magkaroon ng business, lalo na yung franchise na kagaya nitong Frito na hindi lang sa community natin, kundi sa different communities, ano? Which is nakakatuwa at nakaka-proud yung iyong na-achieve na At saka, negosyo. dito sa labanan ng negosyo, kailangan iangat natin ang lahing Pilipino. Yan lang ang pinupuntos namin lahat ng mga nasa community. Kaya shoutout sa lahat ng mga community leaders, sa support ninyo. Tulong-tulong tayo bilang isang Pilipino dito sa Calgary, Alberta, Canada. At shoutout dito sa napakasarap Putin! mong- Yeah, masarap yan, bro. Diba? Ayan, so, Masarap yan. mga Canadian mahilig dito sa Putin, diba? Yan mismo, yan yung binibili nila. Kaya tayo bilang Pilipino, na-adapt na natin pagkain nila eh. Kaya masarap din. Paano ka naman nagde-develop ng mga new products? Okay, ganito. Nasa pag-aaral yan kung ano yung gusto ng market. Before,
is hindi pumatok yung ganong product, nandun pa rin yung searching. Nandun pa rin yung susuri ng kung ano yung papatok na negosyo. What is the purpose of social media? Okay? Hindi tayo yung manggagaya lang sa mga meron na. Kumbaga gumagawa tayo ng bagong menu natin by own. Kaya diyan tayo proud bilang isang Pilipino. Kaya dito may palabok tayo, may spaghetti tayo, may tocino silog tayo, lahat ng mga silog dito, magkalog-kalog tayo. Masarap dito. Ayan. So sabay-sabay na tayo mag-alog-alog ngayon. Dito sa Prito 130. 130. Masarap yung pagkain. Kaya iniimbitahan ko po kayo mga kapatid. Pagdating nyo dito, hindi lang po kayo kakain. Meron tayong video okay dito, kanta tayo. At saka meron mga counting, kung gusto nyo ng advice or hint, bibigay ko yan. Magtanong lang po kayo kay Maya. Okay, so for my last question. Oh, my last question! So last question na tayo kasi para talagang matuloy na natin to maya-maya after this interview, no? Kasi Kakainin kailangan natin natin lahat to. ubusin to lahat, di ba? Mm. Okay, for my last question, ano naman yung pwede mong may advice doon sa ating mga aspiring Pinoy entrepreneur na talagang gusto nila na makapagtayo ng isang negosyo? Okay. Ang tanging advice ko lang po is, unang-una, kung handa ka na ba para sa ganyang papasuking negosyo. Kasi kung hindi ka pa handa, marami mo pang magsuri ka pa kung ano yung mas patok. Tapos pangalawa, kung may budget ka, much better. Kung hanggat maaari hindi ka mangutang, much better. Okay? Nando pa rin po yung pag-iipon natin. Tapos, kailangan po maggawa ka ng negosyo. Kailangan kung papatok ba yung negosyo gagawin mo. Kung tatangkilikin ba yan. Kasi ang hirap po mag-start ng business na kasi pinaghirapan natin yung bawat sintabos, bawat cents ng ating pinaghirapan. Mahirap po kung malugi tayo. Kaya hanggat maaari mga kababayan ko na gusto mag-business, na papatok yung negosyo. Yun yung pinaka the best doon. Tapos be humble. Kailangan may attitude tayo. Kailangan yung attitude ang pinaka the best po doon. Kailangan makisalamuha ka sa kapwa-tao, maging makatao tayo. Wag nating hindi tayo yung tubong lugaw pagdating sa business. Kailangan kung gusto nating palaguin, magsimula tayo sa pasinta-sintabos. Yun lang po. Hanggang sa lalakihan. Kung sabi nga ng mga kababayan nating mga incheck, lalakihan kahit pa sintabos lang yan. Tapos dun uli, pag lumaki na, yun uling gamitin natin para gumawa pa ng pasisintabos. So napakaganda ng mga advices mo, Chef, no? Napakasimple pero may dating at may laman na alam ko na mas madaling maunawaan ng ating mga kababayan at mas lalo tigit doon sa mga aspiring entrepreneurs, no? Which is yun naman talaga yung goal din natin dito sa Rich TV is to encourage more Filipino people na magnegosyo. Kagaya nga ng sinasabi ko, kailangan maging entrepreneur lahat ng mga kababayan natin. Kagaya nga ng sinasabi ko na wala namang masama sa pagiging empleyado, pero mas maganda kung ikaw ay negosyante. Yes. At saka ito pa yan mga kababayan. Totoo na walang yumayaman sa pagiging empleyado lamang. Tingnan nyo po yung mga buhay na may mga negosyante. Nakikita nyo naman po, magkakaroon ng bahay, sasakyan. Yun eh. Kaya ini-encourage namin sa mga kababayan, oo, totoo, mahirap maging negosyante. Kasi nasa personalidad ng tao yan ang pagiging negosyante. Pero natututunan yan. Huwag kayong mahiya na humingi ng advice sa mga kababayan nating meron na. Katulad dito, mag-like kayo o kontakin nyo kami 587-968-0716 sa Rich TV. Kontakan nyo kami. Mag-usap-usap tayo. Dito, open ang Chicken Prito para mag-usap tayo. Ayan, at tuturuan namin kayo. Yes! No? Yan yung goal natin. Dumami tayo mga Pilipino na nag-negosyo. Kaya may mga kaibigan tayo na mga kung gusto nyong manghiram o loan, may mga kaibigan tayo sa loob ng mga bank na tutulong sa atin. Shout out sa mga realtors natin, shout out sa iyo. Kung gusto niyo magnegosyo ng Airbnb, shout out lahat ng mga kababayan nating mga nasa real estate. 'Di ba? Ayan. Speaking of, Chef, ilan na ba yung negosyo mo? Mga businesses mo? Sa totoo lang po, I'm operating
na cleaning business. Okay pa yan. Cleaning Meron business. po kaming 3 bahay na inoperate na Airbnb. Tatlo yun. Tapos isa pa kaming tinitirhan. Tapos yung sasakyan namin, siyempre naggagawa pa rin kami ng moving. Nag-moving. Ayan, so moving. And Yeah. then, syempre, ito chicken frito. Yeah, so, restaurant. yun na. Sobrang busy ng life mo. Yes. Diba? Sabi nga nila, paano mo ba na lalaro ang oras mo? Kasi inspired ka eh. Sa araw-araw ng iyong pamumuhay, kailangan may inspiration ka. At sino yon? Pamilya natin yon. Hindi kabet, hindi mga pangalawang asawa, kundi iisang asawa. Shout out sa inyo mga kapatid. Okay, ayan. At so, dito na nga tayo nagtatapos, no? Alam natin na talagang napakasarap ng ating kwentuhan at nakasing sarap ng ating kinakain ngayon, no? Shout out sa mga Marites. I love you guys. Alright. So, mabibitin talaga tayo, no? So, itutuloy namin ito mamaya. Oo. Itong mga pagkain na to. Chad, napaka-the best tong kwentuhan natin. Sana po meron kayong natutunan. Nandito lang kami para magbigay ng advice. Kung ano po yung narating namin, hindi kami madamot, i-share namin yan. Hindi po kami mataas dahil humble lang po kami. Gusto lang namin i-share kung ano po ang natutunan namin. Yun lamang po. Ayan. So, maraming salamat sa ating Bida Entrepreneur para sa araw na to. Walang iba kundi si Chef Alan Brian Mendros ng Frito 130. Ayan. So, maraming salamat po. At muli ay iniimbitahan po namin kayo na bisitahin at suportahan itong Frito 130 dito sa Southeast Calgary. So, invite mo na sila, Chef. Oh, yeah. Iniimbitahan ko po kayo mga kababayan ko. Lalo na this Southeast, kung Northeast, Southeast, Southwest ka. Open lang po. Hanggat kayang i-drive yan, pwede kayong pumunta dito. Yun po. Wag lang nag-i-snow. Kasi pwede naman po skip. Pwede naman po DoorDash. Contact lang po kayo doon sa mga delivery company. Ayan, so maraming salamat po sa ating mga subscribers, sa ating mga followers, at sa mga manonood po natin. Patuloy lang po tayo na sumubaybay dito sa Rich TV dahil alam ko na madami kayong matututunan mula po sa amin, mula sa akin at mula kay Chef Yes. Alan Brian, no, para sa susunod na pagtatayo nyo ng business. Yes. Ito po, hindi po dito nagtatapos ang aming usapan. Meron pa po kaming mga episode na ilalabas ni Ayan. Brother Rex TV. Marami pa. Magsabi lang kayo, mag-comment lang kayo diyan kung ano pa yung gusto nyong malaman. Pwede naman po rin kami mag-search para ibigay sa inyo. Di ba? Tama. So maraming salamat po, Chef, sa pagpapaunlak sa amin dito at pagpapabigyan ng iyong napakasarap na produkto. Yes. Ayan, so muli po, ako po si Richard Casabal. Ako po si Alan Brian Mendros, ang inyong pong kusinero dito sa 130 Avenue South. Ayan, so maraming salamat po. Bye-bye po. God bless, guys.